Okay. Good evening sa inyo, mga kapatid. Sino andito ngayon? Sis Good Catholic, evening, Brother Ramel, good evening. Good evening Brother po. Earl, Sis Laklak, Sis Monet, Sis Mel, Sis Yuyen, good evening. Good evening sa inyo dyan. Okay, medyo nalita ako konti. Brother Ramel, Na, is Saint Michael lang ang opening prayer natin kasi ano yung topic natin, spiritual warfare. Bro? sige, ikaw na po, Doc. Ah? Hindi ko po, Sige, sige. Ako na mag-lead? Okay. Ikaw pa kami sa Okay. In the name of the Father, the Sige. Son, of the Sige Holy po. Sige po, Spirit. Doc. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. Do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits roam throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Okay. Good evening sa inyo Amen. ulit lahat. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook at later sa upload sa YouTube. Brother Ray, good evening also. Okay. So welcome sa ating Wednesday lecture, Faith Seeking Understanding. Ano ko lang ito, pin. Okay. So, ang topic natin for this evening ay hango sa totoong naganap, no? Ito ay recorded by Father Michael Mueller, no? The Exorcism of Nicola Aubry. Nangyari ito, so itong lecture natin ay buong about exorcism session, no? Pero may matutunan tayo dito para siyang catechism, no? Kahit siya ay pakikipag digmaan laban sa Diablo, may mapupulot tayong mga katisismo. So, itong exorcism na ito nangyari mga 1500s, no? Ito ay galing sa writings ni Father Michael Mueller. Sabi, ang opening statement ni Father Mueller, si Martin Luther, no, the father ng mga Protestants, no, ginamit ng Diablo para atakihin ang banal na misa, no? Yung mga Protestante hindi naniniwala sa banal na misa, lalo na sa real presence of Jesus Christ in the Blessed Sacrament, in the Holy Eucharist. So, para sa kanila, ito ay simbolo lamang. Ngunit tayo naniniwala na ating pinapasok sa ating bibig, na ang ating kinakain tuwing komunyon ay mismong si Jesus, kanyang dugo, katawan, no? Kanyang laman, pagka-Diyos, no? Real presence. Kaya tinatrato nating napakabanal, sagrado. Kaya tayo naghahanda. So, sa puntong ito, no, sa kaganapang ito na mangyayari, ngayon, ang Panginoon na naman, gagamitin niya ang Diablo para patunayan ang real presence. Kung sa una, ginamit ng Diablo si Martin Luther para atakihin ang real presence, ngayon, mismo si Satanas na mismo ang gagamitin ng Diyos para patunayan niya, siya ang magpapatunay na totoo na si Jesucristo ay andyan sa banal na Eucharistia. Okay? So matutunghayan nyo kung paano to mangyayari.
So sa loob ng 3 buwan na pag-exercise kay Nicola Aubry, no? Paulit-ulit tinotorture ang diablo, na tinotorture siya na kanyang aminin sa lahat ng publiko. Napasakit para sa kanya na aminin na si Jesus ay andyan talaga sa Eucharistia. Ang totoong presensya ni Jesus. So, si Madam Nicola Aubry, siya ay hindi makasalanan. Okay? Kagaya kay, kung maalala nyo kay Emily Rose, si Emily Rose, no, namatay siya sa pag-exercise. He is a holy person, si Emily Rose. Parang kagaya sila ng sitwasyon na pinayagan, no? Pinayagan ng Panginoon na siya ay pasukan ng diablo para mapatunayan, no? Mapatunayan ang katotohanan tungkol sa Eucharistia at tungkol sa totoong presensya ng demonyo, no? So, karamihan na napoposes, nagbuhay makasalanan, the state of mortal sin. Pero sa kasaysayan ng simbahan, merong mga iilan na mga banal na pinayagan ng Panginoon kasi para mapakita ang kanyang kaluwalhatian, mapakita ang kanyang kapangyarihan, no? Pero minsan lang talaga na nangyayari yan. Okay? So, nangyari ito 1565, November 8. Tapos, na lumabas totally February 8, 1566. So, 3 buwan, no? The whole November, the whole December. Ay, 4 pala, no? Sorry. December 8, January 8, February 8. Ay. So, the whole November, the whole December, the whole January. So, mga tama. Tatlong buwan lang. Kasi February hanggang 8 lang. Okay. So, ang unang ng pare na nakaharap sa kanya ay si Father Dimota sa Vervins, no? Dinala siya sa Vervins. So, una, ginamit ni Father ay ang holy relics ng Holy Cross. Relics, no? Ngunit hindi mapalabas, no? So, guided by the Holy Spirit, naisipan niyang gamitin ang Blessed Sacrament, no? Ang Eucharist. At pinatanggap niya si Nicola ng Holy Communion. Agad-agad, no? Natauhan na na-regain siya ng kanyang consciousness. Kasi pag nasa possessed ka, minsan nawawala ka sa iyong, no? Usually, nawawala ka sa iyong sarili. Kasi iba na yung take possession ng iyong consciousness, no? Pagkatapos niya mag-receive ng Blessed Sacrament, no? Agad yung mukha niya lumiwanag na parang anghel. So, natuwa ang lahat. And then, by God's permission, of course, dito natin malalaman sa another catechism na ang diablo ay hindi makagawa ng gusto niya na walang permiso sa Diyos. Okay? Walang permiso sa Diyos. Lahat yan may permiso. God is in control. Kung sino yung maposes, kung sino hindi, kailan lalabas, no? O hanggang saan siya sa parte ng katawan ng tao makapasok, lahat. God is in control. So, alam ko na iniisip nyo ngayon, bakit pinapayagan ng Diyos? Yung tanong na yan, sasagutin natin next lecture, next week. Bakit pinapayagan ng Diyos? Okay? So, may purpose ang Diyos kung bakit niya pinapayagan. Sinabi ko na kanina, di ba? Na para makita ang katotohanan ng Blessed Sacrament. No? So, bumalik. Na-possess again. Okay? So, nung nalaman
nung nabalitaan at lumawak ang balita tungkol sa posesyon ni Nikola, yung mga Calvinist, no? Ang founder ng Calvinist, si John Calvin. Yung mga estudyante na ito nila ni Martin Luther, no? So, sila ni Wesley, so sino pa, marami pa. So marami ng sanga-sanga yung Protestant, no? Isa sa mga sikat na mga sekta ng Protestant ay Calvin, no? Calvinist. Oh, narinig niyo siguro 'yan, di ba? May mga Presbyterian, Episcopalian, Methodist, mga ano. Isa yung sa mga sekta ng Protestante ang Calvinist. Okay? So, sugod kaagad yung mga Calvinist na mga preacher, no? Punta sila doon sa exorcism. By the way, bago ko patuloy, itong exorcism na ito, marami ang nakawitness, no? 1,500 people ang nakawitness. So, ano to? Parang kung sa ano pa, viral, no? Maraming nakawitness nito kaya wala makadeny, no? So, punta yung mga Calvinist preacher kasi gusto nilang patunayan na peke ang mga Katoliko. Na peke, ang tawag nila sa mga Katoliko dati, Popish. Naniniwala sa Pope. No? So, trick lang ko na to. Trick lang ng mga Katoliko. Kasi gusto nila i-expose. Pahiro-hiro sila. Paglapit nila, sinalubong kaagad sila ng pagbati ni Nikola, no? Ng devil sa loob ni Nikola. Parang kinukutya sila, no? Tinawag sila sa kanilang pangalan. Kilala sila sa kanilang pangalan. At sinabi ng Diablo, pumunta kayo dito dahil sumunod kayo sa aking utos. At agad-agad binuksan ng preacher ang kanyang Protestant prayer book. At seryoso niyang binasa ang nalalaman nito para simulan niya. Tinangka niyang mag-exercise. Ngunit, tumawa ng malakas ang Diablo. Tinawanan siya. No? At para bang kinukutya siya. No? Sabi, my good friend. Sinabihan siyang my good friend. So, kaibigan pala sila. No? So, nag-expect ka ba, no? Kala mo ba mapapalabas mo ako sa pamamagitan ng iyong prayer book and hymns? No? Kala mo, kaya mo akong palabasin? No? Sa tingin mo, masasaktan ako sa iyong mga libro ng Calvinist? No? Hindi niyo ba alam na akin yan? Okay? So, ito yung isa sa mga katikisim na malulearn natin. Yung mga Protestante na tumiwalag, no? Lumabas sa simbahang Katoliko, no? Sa kanya yan. Okay? Hindi nyo ba alam na, no? Akin yan? At tumulong pa ako sa pag-compose niyan. So, ang nag-inspire sa pag-compose ng mga doktrina, mga prayer books ng mga Protestante ay ang Diablo. Okay? So, itong slide na ito, galing ito sa lecture ko, pinakita ko lang galing ito sa lecture ko sa panahon ni St. Ignatius Loyola nung nag-exercise siya sa isang babae. Parehong-parehong nangyari na yung libro ng mga naglalaman ng mga dogma ng Calvinist, nung nilapit sa isang babaeng poses, hinalik-halikan at niyakap-yakap ng Diablo ang libro ng mga Calvinist na natutuwa. Ganon para sa kanila. Kasi sila ang nag-udyok na sumulat at magrebelde, di ba? At sabi ng preacher, no? I will expel you in the name of God. At sumagot ang Diablo,
ikaw, no? Pakutya yung sinabi, no? Ikaw, palalabasin mo ako, no? Hindi mo ako kayang palabasin sa ngalan ng Diyos kahit sa pangalan ng Diablo. Hindi mo ako kayang palabasin. No? Nakarinig ka na ba? Sabi ng Diablo. Nakarinig ka na ba ng isang Diablo pinapalabas ang isang Diablo? Ha? So, tinuturing niya ang mga Calvinist na sakop ng Diablo. Sabi ng preacher, I am not the devil. I am not a devil. I am a servant of Christ. Sabi ng Diablo. Servant of Christ indeed. Ha? So, kinakantsawan siya, no? Parang sarcastic na pagkakasabi, ha? Servant of Christ, ha? Para sabihin ko sa iyo, no? Mas masahol ka pa kumpara sa akin. Imagine, mas masahol pa daw yung mga protestante kumpara sa Diablo. Bakit? Kasi ako naniniwala, ibig niya sabihin naniniwala sa real presence, pero kayo ayaw niyong maniwala. No? Ayaw niyong maniwala. At sa tingin mo, kaya mo akong palabasin? Ha! No? Palabasin mo muna ang mga devil na nasa loob mo. Nasa loob ng iyong puso. So, kinamumuhian pala ng Diyos ang pagrebelde sa simbahang katoliko. So, napahiya ang preacher at umalis. No? Pero habang siya umalis, dito makita, no? Ang preacher ay sincero. Sincero siya. Nag-pray pa nga siya, Lord, help this poor creature. Pero, napahiya siya at natalo, no? Pero hindi, so ito yung learning natin dito mga kapatid. Hindi enough ang sincerity. Dapat andun ka sa katotohanan. No? Sincere siya, pero dahil sa pride, ayaw nilang tanggapin ang katotohanan tungkol sa real presence. So di ba nasabi, tumingin siya sa taas at supraya, Lord, help this poor creature. At hindi pa siya nilubayan ng Diablo. Sinagot pa siya ng Diablo. At ako ay nananalangin kay Lucifer na sana hindi siya aalis sa iyo. At sana, no, patuloy kanyang angkinin sa kanyang kapangyarihan. Okay, umalis ka na at patuloy mo yung ginagawa mo. Lahat kayo ay akin. At ako ang iyong master. Grabe? Yun ang sabi niya sa mga protestante. So, nung dumating na ang pare at ang ibang protestante umalis, may mga napaiwan na mga protestante rin. Pero yung mga naiwan, nakita nila ang kahindik-hindik na mga pangyayari. Pagdating pa lang ng pare, nasaktan na kaagad ang poses. No? Nag-twist na siya. Kung sa Bisaya pa, naglubag ang iyang lawas. No? Yung katawan niya ay nag-twist. No? At nag-howl na parang hayop. No? Lalo na pag makita niya ang Blessed Sacrament at dinadala palapit sa kanya. Tapos, may lumabas na evil spirit. Pagkatapos lumabas, nawalan siya ng mile. Para siyang na-trance. Yung parang nakatayo lang na in a natural trance na wala sa ulirat. No? Yung tulala lang. Ganun lang. So, nilapitan siya ng mga preacher, yung mga ibang preacher na natira, at pilit pinabukas ang kanyang mata. At hindi nila kayang idilat ang kanyang mata. Pero nung lumapit ang pare, dala-dala ang Blessed Sacrament, no, at nilagay sa kanyang labi, bigla, no, agad-agad bumuka ang kanyang mata at nagising siya. So, sinabi ni Father Mota, so ngayon kayo mga preachers, no? Preacher of the new gospel,
Yun ang sabi ni Juan. Kasi, ibang ebanghelyo ang dala nila eh. Peke, no? New gospel ang tawag, no? Umalis kayo at sabihin nyo sa mga kasamahan nyo kung anong nakita nyo at narinig nyo. Ngayon, huwag nyo nang tanggihan na si Jesucristo ay totoong nasa Blessed Sacrament of the altar. No? Huwag nyong hayaan ang hiya sa tao at pahiya na hindi kayo aamin sa katotohanan ng ito. No? So, patuloy ang kasi sa exorcism mga kapatid, hindi yan agad-agad lumalabas lahat ng demonyo. No? So, most of the time, sa deliverance and exorcism, maraming demonyo yan. Hindi lang yan isa. May mga principal possessing at saka may mga assistant pa isa-isa, padalawa hanggang maubos, no? So kanina may lumabas, may patuloy pa rin hanggang masiguradong ubos ka agad, ubos na lahat, no? So napilitan ang demonyo na sabihin na hindi siya tuluyang lalabas sa Vervins, no? At napilitan siya sabihin na a total of 29 devils. 29 devils. Andyan si Beelzebul, no? Andyan si Beelzebul, andyan si Cerberus, andyan si Astaroth, at saka si Legio. Bigyan ko lang kayo ng konting background. Si Cerberus, yan ay three-headed dog. No? 3 ulo ng mga aso, yung itsura niyan, na nagbabantay sa entrance to the underworld. No? Si Astaroth, yan ang spirit of malevolent, meaning evil spirit of knowledge, temptation, and pride. No? Tapos, si Legio, siya yung sa Bible na I am Legion. Usually, si Legio, marami yan sila. No? Possession of multiple demons. Parang many in one. No? Parang package deal. So, January 3, 1566, dumating ang bishop sa Vervins. No? At nagsimula siya sa pag-exercise. Maraming tao naka-witness. Libo-libo. Sabi niya, I command thee in the name, the power of by the power of the real presence of our Lord in the Blessed Sacrament. Depart instantly. Malis ka kagad. No? So, at last, Satan was expelled a second time. Umalis na naman ang diablo, no? Dahil sa Blessed Sacrament. Paglabas niya, nag-iwan siya ng injury kay Nicola. Yung kaliwang balikat ni Nicola at ang kanang paa na paralyze, no? At yung isang braso ni Nicola ay humaba, mas mahaba kumpara sa kanan. Humaba yung kapilang braso, no? At walang nakagagamot sa kanya hanggang doon sa February 8. Okay? So si Nicola, tinransfer siya sa pilgrimage site, no? Our Lady of Lis, no? And then sa sunod na araw, si Father Mota nagsimula na naman sa pag-exercise. Nagdala ng Blessed Sacrament. Sabi niya, I order you in the name of the living God, the great Emmanuel, whom you see here present and in whom you believe. At ang sagot ng diablo, sabi niya, yes, I believe in him. Kaya nga mga kapatid, tigil muna tayo. Hindi enough na you believe. Kahit sa Bible sabi, the demons believe. Kailangan para mapunta tayo sa kaharian, hindi lang enough yung faith lang, no? Dapat obedience, no? Obedience. Naniniwala ang mga diablo. Kaya yung sinasabi ng mga protestante, faith alone will save you, no? Faith alone will save you.
kademonyohan yan. Kasi kahit ang mga demonyo naniniwala, pero walang obedience. Okay? Sabi niya, I believe him. At ito ay dahil pinilit akong sabihin ng pilit akong ipaamin. Kasi kung hindi mo pipilitin ang diablo, puro kasi kasinungalingan ang sasabihin niyan. Hindi mo pwedeng paniwalaan. Kaya lang, napilitan sila dahil sabi, for it was wrung from him by the power of Almighty God. Pag pinilit silang sabihin ang katotohanan, sasabihin nila. Okay? Sabi ng pare, then I command thee in his name, said the priest, away from this body. So, gamit ang Blessed Sacrament, no? Na-torture na naman ang diablo. Nag-twist na naman, no? At saka, nag-roll yung kanyang, para siyang bumalaktot ng parang bola ang katawan ni Nicola. At minsan, ang buong katawan niya mamamaga ng sobra-sobra. Grabe talaga ang pagpahirap ng diablo. At yung mukha niya nag-i-stretch at nagwa-widen at mukha niya nagiging pulang-pula na parang mag-aapoy sa pula. At yung kanyang eyeball pupunta sa nagsasank dito sa kanyang skull at sa kaluluwa at babalik na naman na napakalalim sa kanyang eye socket. No? At ang kanyang dila lumalabas na ang haba-haba. Okay? So, patuloy si Father Mota, no? Sa pag-command sa demon. Accursed spirit, I order you in the name and by the real presence of our Lord Jesus here in the Blessed Sacrament to leave this poor creature at once. Sumagot ang diablo, yes. No? Sigaw siya ng sigaw, no? Yes. 26 of my companions shall live at this instant. So, 29, di ba? Plus si Beelzebul. So, 30 lahat. So, ang 26, aalis daw. Kasi pinilit sila. Okay? So, ang mga tao doon sa simbahan, nag-pray din sila. At bigla-bigla, no? Yung mga buto ni Nicola, tila ba nabiyak lahat, naririnig nilang naglalagato, no? As if it is breaking. Tapos may vapor na lumabas sa kanyang bibig at ang 26 na demons umalis at hindi na bumalik ever. No? So ang natira, na lang? 4 na lang. Si Beelzebul at saka yung 3. No? So, paglabas, hinimatay kaagad siya. No? At nabalik lang ang kanyang ulirat nung binigyan siya ng Eucharist. Pag-receive niya yung Eucharist, ang mukha niya lumiwanag na parang anghel. Yeah? So, patuloy pa rin si Father Mota sa pag-command sa remaining demon sa 4 na natira. No? Sumagot ang diablo, I will not leave. Hindi ako alis kung hindi i-command ng obispo ng Leon. So, another catechism. Ang authority ng bishop, napaka-importante. No? Grabe ang kapangyarihan ng bishop. So, dinala si Nicolas sa Pierrepont, kung saan ang isang diablo na si Legio ay lumabas. So, pagdala sa kanya doon lumabas si Legio. So, ilan na natitira? 3 na lang, no? Beelzebul, si Astaroth at saka yung isa, Cerberus, no? Okay, next morning, dinala naman si Nicolas sa simbahan, pero kakalabas pa lang niya ng bahay, naposes na naman siya. Okay? So, ang bishop, nung sinabi sa kanya na kailangan siya ang mag-exercise, naghanda.
So, ito yung paghahanda during exorcism. Prayer, fasting, and works of penance. Kagaya ng ginagawa natin ngayon, Kwaresma. Prayer, fasting, and work of penance. So, tinanong ng bishop ang Diablo, ilan kayo dito sa katawan? No? There are 3 of us. So, 3 na lang natira. Kasi umalis na si Legio. 3 kami. Sino pangalan nyo? Beelzebub, Cerberus, at saka si Astaroth. No? Ano nangyari sa iba? Saan na sila? Napalabas na sila. Sabi ng napalabas na sila. They have been expelled. Sino ang nagpalabas sa kanila? Sumagot ang Diablo, ha! Nagkagot ang kanyang ngipin niya, no? Hindi ko alam sa Tagalog yung pagkagot ng ngipon. Yan, di ba? Gnashing his teeth. Sabi niya, it was he whom you hold in your hand. Ibig niya sabihin yung Blessed Sacrament, no? There on that paten, the bishop then held the Blessed Sacrament near the face of Nicola. Nilapit niya ang sacred host sa mukha ni Nicola. At humiyaw na naman sa sakit ang Diablo. Yes, I will go. Aalis ako. Sige, aalis ako. Pero babalik ako. Okay. So, umalis na naman ang Diablo. Tapos, nawala na naman ng malay si Nicola. So, kada alis, nawawalan ng malay. Para kang, sa experience namin, pag umalis yung Diablo, naglulupay-pay ang pasyente. Parang pagod na pagod. Yun. So, binigyan na naman siya ng Blessed Sacrament at bumalik na naman siya sa kanyang katinoan, ang kanyang lakas. So, kada babalik ang kanyang ulirat, no? Kanyang consciousness at maka-receive ng Holy Eucharist, nagliliwanag ang kanyang mukha, no? Supernatural beauty. Next day, dinala naman siya para sa exorcism. Kumuha na naman si bishop ng Blessed Sacrament at nilapit sa kanyang mukha, no? I command thee in the name of the living God and by the real presence of the Lord Jesus Christ here in the sacrament of the altar to depart instantly from the body of this creature and never more to return. No, no! Sabi ng sigaw ang Diablo. Ang oras ko ay hindi pa dumadating. Okay? So, take note. So, God is in control. May nakalaan na oras at panahon at araw kung kailan aalis ang Diablo. Pero, kailangan pa rin mag-exorcisan. No? Kahit sabihin natin na kasi ang ibang magtatanong, may nakalaan naman palang araw kung kailan naalis. Bakit pa mag-exercise? Kung hindi mo i-exercise, kahit sabihin natin February 8 lalabas ang Diablo, pag walang exorcism, hindi pa rin lalabas yan. Okay? Pero kahit anong exorcism mo, kung hindi pa pinagkaloob ng Diyos na siya ay lalabas, hindi talaga lalabas. Okay? So, yun. I command thee to depart. Hindi pa daw. Pero sa puntong ito, hindi pa alam ng bishop at saka lahat kung kailan aalis. Basta, ginagawa lang nila ang exorcism. No? Pero ang sabi ng Diablo, wala pa daw ang kanyang panahon na lalabas. So, pero, pinapahirapan siya. Pinapahirapan siya ng obispo sa exorcism. Kaya sabi niya, let me go. Sige, aalis ako, pero babalik ako. So, babalik pa siya. So, meaning, hindi pa talaga lubos ang exorcism. So, may black smoke na lumabas sa bunganga niya, sa bibig ni Nicola, at naglupay-pay na naman siya. Okay? So, nung andun si Nicola sa Leon, no, in-examine siya ng mga doktor ng Katoliko at Protestante. So, di ba sinabi natin kanina na paralyzed ang kanyang left na braso at saka yung right na paa, di ba? Na paralyzed. So, tinistingan nila.
sinugatan nila ang kanyang kamay, no, na matutulis ng mga kutsilyo, hindi nakakadama. Paralyzed eh. Tinutusok nila ng karayom, hindi nakakadama. No? Sensitive talaga. So, binigyan siya ng bread, nirarab ang kanyang mga limbs, wala talaga. No? Tinusok nila hanggang dumugo, wala talaga. Walang pain. No? Wala talaga. Ngunit, milagro. Nung dinala ng pare ang Blessed Sacrament, Holy Eucharist, sa kanyang bibig, no? Instantly, bumalik ang kanyang consciousness. No? At doon, na-amaze sila lahat. Itong milagrong ito, so hindi nakadama, wala consciousness, so bigla bumalik lahat kay Nicola. So, ang doktor ng Calvinist, no, na isang matigas talaga na Calvinist, na ayaw talaga maging Katoliko, bigla siya nag-renounce. Sabi niya, I want to become a Catholic. No? Kasi isang subo lang ng Blessed Sacrament, gumaling agad. And also, yung Calvinist, kumuha rin sila ng ostia, pero hindi consecrated. Sinubukan nilang ibigay kay Nicola. Sa pagbigay nila, akala nila may epekto, wala. Ang nangyari, kinutya pa sila ng dyablo. Okay. January 27, malapit na sa February 8, no? So, nag-procession sila sa mga tao at mga pare at sa mga faithful before mag-exorcism. And then, maraming mga Protestants ang andun din, no? So, ngayon, kinuha ng bishop ang Blessed Sacrament at nilapit na naman kay Nicola, no? So sigaw na naman ang dyablo. May black smoke lumabas sa bibig ni Nicola. At this time, si Astaroth ay umalis. Si Astaroth. So, sino lang natira? Si Beelzebul na lang, no? Beelzebub. So, during exorcism, sa first of February 1, sabi ng bishop, O accursed spirit, since neither prayer nor the Holy Gospels, neither the exorcism of the church, nor the holy relics can compel thee to depart, I will now show you the Lord and Master, and by His power I command you. So, papakita ko sa iyo yung Lord and Master mo. Si Jesus, Master pala ng Diablo. O accursed spirit, arch enemy of the ever-blessed God, I command you by the precious blood of Jesus Christ, present, to depart from this poor woman. Depart accursed into the everlasting flames of hell. So, sa sandaling ito, no? Grabe na ang torture sa demonyo, no? At sa panahong ito, ang mukha ni Nicola ay nakakatakot na, no? Para na siyang demonyo. Na nakakatakot, sobra-sobra ang mukha ni Nicola, na ang mga taong nanonood ay ayaw nang tumingin dahil sa sobrang takot. No? Nakakagimbal ang hitsura niya na para na siyang demonyo. At lumabas ang black smoke sa kanyang bibig, at dito pa pala si Cerberus umalis. So si Astaroth umalis, si Cerberus umalis. So wala, at saka si Legio wala na. So si na lang, Beelzebub na lang. Okay? Again, lumapaypay na naman siya, nawalan ng consciousness, ang nakapabalik sa kanya, Blessed Sacrament na naman. Now, February 7, the day before, no? Tinanong
ng bishop ang diablo. Bakit mo pinasok? Bakit mo pinoses itong banal na babae? Ang sagot niya, ito. Importante itong slide. Basahin niyo. Sabi niya, ginawa ko ito na may patnugot sa Diyos. Nakita mo? God is in control. No? Kahit ano pa makapangyarihan yung diablo, God is in control. No? Pinoses ko siya dahil sa mga kasalanan ng mga tao. No? At ginawa ko ito para ipakita sa mga Calvinist na ang diablo ay makakaposes kung papayagan ng Diyos. Alam ko na ayaw nilang maniwala, pero ngayon ipapakita ko sa kanila na ako ay totoo. No? At ginawa ko ito para ma-convert ko sila. Or, kung hindi ko man sila ma-convert, titigas ang kanilang puso sa kasalanan. No? So, kaya ginagawa ko ang aking tungkulin. So, grabe ang diablo, no? Tungkulin. Ginagawa niya ang kanyang tungkulin. So, hindi siya pwede makatanggi sa Panginoon. At nung narinig to ng mga tao, no? Nabalot sila ng takot. Yes, sabi ng bishop, nagbigay ng assurance ng bishop, yes, God desires to unite all men in the holy faith. Only in the only holy faith, the Catholic Church. As there is one God, so there can be one true religion. No? A religion like which the Protestants have invented is hollow mockery. It must fall. No? So, hindi dapat yan tinitingnan na equal sa atin. It must fall, sabi ng bishop. The religion established by our Lord Jesus Christ is the only true one. It alone shall last forever. Ito lang yung simbahan na tinatag ni Kristo. It is destined to unite all men. Ito ay na pasyahan ng Diyos para ma-unite, mapag-isa ang lahat ng tao. So that there shall be one shepherd and one sheepfold. This divine shepherd is our Lord Jesus Christ. Siya yung invisible head ng simbahan. At ang visible head ay ang Santo Papa, the successor of Peter. So, pagkahapon, sumigaw na naman ang diablo. Sabi niya, akala mo mapapalabas mo ako sa paraang ito? No? Wala ka namang proper attendance ang bishop. Saan na yung mga archdean? Saan na yung mga judges? Saan na yung mga magistrate? Saan na yung hari, ang mga attorney, mga clerk of court? At hindi lang sinabi niya ito, pati ang mga pangalan ng mga isa't isa nito, tinawag niya. Saan na sila? Dapat andito sila para ma-witness nila. Kasi kung wala sila, ang mga tao hindi maniniwala. Hindi madaling maniwala kung wala itong mga hari, mga abogado. Kasi ang mga witness mo ngayon ay mga hamak na tao lamang. Mga common country people. Hindi mga niniwala, walang credibility ito. No? Mas malaki ang credibility kung andito yung mga attorney, mga judges, mga magistrate, mga hari. Anong sagot ng bishop? No? Wala akong pasyensya sa mga pagdadaldal mo dyan. No? Sapat na ang mga witness na andito. No? Matapobre pala tong diablong to. No? So, yung mga sinabi mong mga witness, hindi kailangan yan. Ngayon, umalis ka na. Give glory to God. Umalis ka at pumunta ka sa impyerno. Sabi niya, yes, oo. Pero hindi ngayong araw. No? Alam kong aalis ako. Kasi kasi hindi ako makatanggi na alis ako, pero hindi ngayon. No? Sabi ng bishop, no? Wala akong pakialam sa iyong mga pagdadaldal. No?
paalisin kita sa ngalan ng Diyos by the precious blood of Jesus Christ. Sabi ng Diablo, oo, sige. Hindi ako makatanggi sa iyo. Natotorture ako sa sunod sa iyo. No? So, kumuha na naman ng Blessed Sacrament ang bishop, nilapit sa mukha ni Nicola, at umalis siya. Umalis siya pero babalik kasi hindi pa iyon ang nakatakda na panahon na hindi na siya babalik. Okay? The next morning, ito na yung araw. February 8, di ba? Nung nagmisa muna sila before sa final exorcism. No? Ang nangyari, tinaas ang katawan ni Nicola sa ere, 6 feet above the ground, no? At binagsak. Tapos, nung sa punto na nag-Our Father na, no? At nagkuha ng Sacred Host, inangat na naman ang si Nicola, dala pati yung 15 ka mga tao na humahawak sa katawan pababa. Lahat sila nabuhat pataas sa ere, 6 feet above the ground. At binagsak na naman. No? So, dahil dito, ang lahat na nakakita, nabalot ng lagim. No? At sa puntong pa lang iyon, isang German Protestant, no? Pangalan na si Voske, bumagsak sa kanyang tuhod at lumuhod at umiyak, humagulgol at sabi niya, I now believe firmly the devil, no, really possessed this creature. Naniniwala ako na ang diablo talaga ang nagpo-possess nito, at ngayon naniniwala talaga ako na totoo talaga na si Jesus ay nasa ang kanyang body, blood, andyan sa Eucharist. No? At ayoko nang maging protestante. Doon pa lang, no? So pagkatapos ng misa, nagsimula ang exorcism, at ang sabi ng bishop, ngayon hindi na kita tatatangin kung kailan ka aalis, ngayon papalalabasin na kita. No? At sumagot ang si Satanas, totoo, aalis ako pero hindi muna. No? Hindi pa ito yung oras ko. Kumuha na naman ng Blessed Sacrament ang bishop. Sabi niya, in the name of the adorable Trinity, Father, Son, Holy Ghost, in the name of the sacred body of Jesus Christ here present, I command you, wicked spirit, to depart. Sabi ng diablo, yes, it is true. It is true. It is the body of God. Imagine, ang diablo nang sabi, it is the body of God. Napipilitan akong i-confess ito. No? Pinipilit ako ng Diyos. It tortures me, na natotorture ako na kailangan kong sabihin ito. No? Napipilitan lang ako. The truth is not from me. Ang katotohanan ito ay di galing sa akin. Ito ay galing from my Lord and Master. Kahit si God, tinatawag niyang my Lord and my Master. Kahit ang diablo, it comes from my Lord and Master. Wala siyang magagawa. Siya ay kayang paikutin ng Diyos. Okay? I have entered this body from the permission of God. Okay? So ngayon, ang bishop, hinahawakan niya ang Blessed Sacrament. Ngayon, sobrang torture na, nahihirapan ng diablo. Umiiwas siya sa Blessed Sacrament, hindi niya kayang iwasan. No? Ngayon, may black smoke na lumabas sa bibig ni Nicola. No? At nalupaypay na naman at bumalik siya sa Blessed Sacrament. So, February 8, the appointed day, no, of Satan to leave. Ito na ang appointed day, February 8. Nag-procession muna sila before magsimula ang exorcism. So, I will drive you out immediately by the power of God and by the
body and blood of Jesus Christ present in the Holy Eucharist. Sabi niya, yes. I confess that the Son of God is really, truly present. He is my Lord and Master. Kahit ang Diablo, inaamin niya, He is my Lord and Master. It tortures me to confess it, but I am forced to do so. No? Yes, it is true. Kailangan kong sabihin, I must confess it. I am forced to live by the power of God's body here present. I must depart. I must depart. Kailangan kong umalis. Kailangan kong umalis. No? Itong katotohanan to ay hindi galing sa akin. Ito ay galing sa aking Panginoon at sa aking Master. No? Ang nagpadala sa akin. So, kailangan kong... So, balik-balik niya. No? Binalik-balik niyang sinabi yan. Na pinipilit lang akong i-confess. At sabi ng bishop, "O you wicked and unclean spirit Beelzebub, no? Thou arch enemy of the eternal God, behold, here present the precious body and blood of our Lord Jesus Christ, thy Lord and Master. I adjure thee in the name and the power of the Lord and Savior Jesus Christ, true God and true man, who is here present. I command thee to depart instantly and forever from this creature of God. Depart to the deepest depth of hell, there to be tormented forever. Go forth, unclean spirit. Go forth, behold here, thy Lord and Master." So, sa mga salitang ito, no? Ito, lahat ng buto parang nababali. Nagka-crack, maririnig yung mga crack sa lahat ng buto. No? At ang 15 katao na naghahawak sa kay Nicola, puno-puno na sila ng pawis at hindi nila makontrol si Nicola. Nagsisway back and forth. Pilit umiilag ang Diablo sa Blessed Sacrament. Ayaw marap. No? At dito, sa punto ito, bumuka ang kanyang bibig. No? At namagana ang kanyang mukha. Ang kanyang color, naging yellow, at naging green, at naging gray. No? Parang hindi na siya tao. Parang na siyang incarnate demon. So lahat, sobrang takot ng mga tao, nabalot na sila ng takot. Para na siyang wild bull, ang kanyang hagulgul. No? Lahat sila lumuhod. Lahat sila lumuhod at umiyak. Dahil sa awa at takot, sabi nila, "Jesus have mercy." No? Sa mga naka-witness, Jesus have mercy. Patuloy pa rin ang obispo. No? Tapos, umalis ang espiritu. Umalis ang Diablo. Lupaypay na naman si Nicola. And then, pero, ang kanyang katawan ay distorted pa rin. No? Hindi pa rin gumaling ang kanyang katawan. Naka-twist pa rin. At naka-rolyo siya. No? Nakabaluktot siya na parang bola. So, ngayon lumuhod ang obispo. No? Kumuha ng Blessed Sacrament, ibigay sa kanya. Biglang bumalik ang Diablo. Biglang bumalik si Beelzebul. At ngayon, pilit niyang agawin sa kamay ng obispo ang Blessed Sacrament. No? Biglang no? Natakot ang bishop. Namutla ang bishop na parang patay. No? Pero pinilit niyang ibalik ang kanyang lakas at tapang at binalikan niya ang Diablo gamit ang Blessed Sacrament. No? Overcome by the power of our Lord, sacred body goes forth amid smoke, lightning, and thunder. So, mga kapatid, take note, during sa aming experience sa exorcism deliverance, pag malapit ng aalis ang Diablo, doon ang pinaka nakakatakot na palabas ng Diablo. Doon siya mag-wild, sobrang wild. Kasi yun ang yung last niya na hura. Yan na yung last. So, ito, sobrang wild niya. Aagawin niya na sa kamay yung Blessed Sacrament. Lahat na lang ng mga karumaldumal na mga technique niya. At may kulog at kidlat at usok lumabas. Ito na. The demon, Beelzebul was expelled forever. Anong oras? 3:00 ng hapon, Friday. At the same time na si Jesus namatay.
No? This is the hour that Jesus nanaig laban sa kasamaan. So, si Nicola, completely cured. No? Nabalik na, wala nang paralysis, hindi na siya paralyzed, back to normal. So, lumuhod siya, napasalamat sa Diyos at napasalamat sa obispo. At ang mga tao, umiyak lahat sa tuwa. Kanta sila ng mga hymns, praise and thanksgiving kay Jesus sa Blessed Sacrament. Sabi nila, what a great miracle. Pasalamat ako na nakita namin. Pasalamat sila na andun sila naka-witness. No? So, ang sabi ng obispo, sino pa ba ang makapagduda sa real presence ni Jesus Christ sa Sacrament of the Altar? At maraming protestante sa puntong iyon nagsabi, I believe now in the presence of our Lord in the Blessed Sacrament. No? Nakita sa mga mata namin at hindi na kami mananatiling Calvinist. No? Accursed, no? Isusumpa yung mga kung sino man ang nag-influence sa amin na manatili sa kamalian. Ngayon, naiintindihan na namin kung ano kaganda ang holy sacrifice of the Mass. Grabe, no? So, pinakanta nila yung Te Deum, no? You are the Lord, Creator, yung ano. So, nag-play ng organ at ang buong city was filled with joy. So, itong pangyari ito is witnessed hindi pa lang 1,500, more than 150,000 people, no? By Protestant and Catholics alike. So, I hope na-inspire kayo mga kapatid, no? So, kaya nga, di ba, nakikita niyo sa gospel na ang mga Pharisees naghuhugas ng kamay bago kumain. At akala natin mga lang yan, mga weirdo lang yung mga Pariseo. Yung akala ng mga pabigat-bigat lang yan. Yung paghuhugas ng kamay, yan ay foreshadowing. No? May bisa yan, may silbi yan. Bakit sila pinapahugas ng kamay bago kumain? Ritual. Hindi na natin ginagawa yan, hindi na tayo obliged. Kasi, nagsisimbolize yan sa Eucharist. Na before natin tanggapin ang Diyos, dapat maghuhugas tayo. Mag-confess tayo. Wala tayong mortal sin. Nakakalungkot, no? Na hindi to masyadong tinuturo ng iba, no? At pinapayagan na magtanggap ng Eucharist in the state of mortal sin. Okay. Again, kanina may nakita akong video na isang pare. Ang dami pang nag-like sa kanyang video. SVD. Sabi niya, may nagtanong sa akin na may nagsabi sa akin na nagsisimba ako, hindi ako nagko-communion kasi wala akong confession. At ang turo niya, huwag kang mag-alala. Mag-communion ka kasi hindi ka na-confess kasi sa misa, merong confession. I confess to you, Almighty God, my sins. I'm not worthy to receive you, but only say a word and I shall be healed. So, sapat na daw yun. No, mali yan. Mali na turo yan. Okay? Sa katikism, sa ating doktrina, sa ating dogma, kailangan mo talagang mag-confess kung meron kang mortal sin. Of course, venial sin, pwede. Yung napapatawad sa misa, sa I'm not worthy to receive you, at saka I confess to you. Sa general confession na tinatawag, venial sin ang napapatawad, hindi mortal sin. Kailangan mo ng sacramental confession para mapatawad ang mortal sin. So, huwag nating lapastangin ang body and blood ni Jesus na
tatanggapin natin siya, hindi tayo handa. No? Of course, lahat tayo hindi worthy. Pero, merong minimum requirement. Nakita niyo yung mga kapatid, yung wedding invitation, lahat invited. Pero may requirement. Suot mo yung wedding garment mo. Nung tinanong yung tao sa ano yung wedding garment mo, hindi siya makasagot, hindi niya suot. Tinapon siya. Yes, lahat tayo invited dumalo sa wedding feast, the Eucharist. Pero dapat meron kang wedding garment. Yun ang sanctifying grace. Pag wala ka nun, hindi ka pwedeng tumanggap. Okay? We are not worthy, but meron minimum requirement of moral worthiness. Okay? So, may tanong. Ito. Doc, ano po ba ang magandang pag-receive ng Eucharist by hand or by mouth? Ang pinakamaganda lahat is by mouth. Yun talaga ang proper. So, pag pumunta ka sa Vatican, pag nagsimba ka doon, by mouth. Yung by hand, binigay na lang yan na sa indult. Yung indult ay parang exception. Parang pinahintulutan na lang kasi ni-request. Pero yung pinaka-proper talaga is ang mouth talaga. No? So, I wish and I pray na babalik ang panahon. I don't know, hindi naman ako Santo Papa, na kung pwede, ibalik sa dati na by mouth. Pero kung magtatanggap ka sa by hand, may pahintulot sa simbahan, hindi ka na nagkakasala. Kasi may pahintulot sa simbahan. Pero kung ako tatanungin, pinakamaganda, by mouth talaga. Na? Yun. Okay. Sinong gustong gigreet ko muna ang andito sa ang nagtiyaga sa Zoom. Hello, Brother Harry, Brother Earl, Sis Evelyn, Sis Honor, Sis Laarn, Sis Laklax, Sis Monette, Brother Ramel, Brother Ray, Sis Cheryl, Sis Catholic, Sis Del, Sis Mel, Sis Yuyin. Good evening sa inyong lahat. Thank you sa pagtiyaga. Extra points kayo kay Lord. Okay. Sinong gustong mag-volunteer closing prayer? Sis Del, gusto mo? Okay. Okay. Sige, Sis Del, ikaw closing prayer. Okay. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this day. And thank you also for Dr. Tsing for the teaching, for enlightening me, and to all listening to this talk. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank Thank you, you, Doc. Thank you, sis. Thank you, brothers and Amen. sisters. God bless you all. See you next Thank week. you din, Doc. See you next week. Maraming salamat sa time. Bye-bye. See ya. Recording stopped.